Today is December 23 and nandito na naman ako sa kusina ko. Ayan, kusina. Ayan. Magluluto ako ng sapsoy, my own version. So, ito pala yung kasama ko, si Ate Inday and si Jim. Ayan, so yung ano ko guys is magagawa ako ng sapsoy pero ano lang siya ha, hindi siya masyadong marami yung ano, my own version lang siya. So mayroon akong dito beans, carrot at saka patatas at saka sayote. So ito po yung way ko paano ako magluto ng sapsoy. Saka meron din akong cabbage. Ayan, binili ko siya tag 100 plus yung kilo. So, sapsoy, wala naman broccoli. Dalawa. Ayan. So, yung ibang broccoli guys, kasi medyo class, ayan, may broccoli siya. So, yung sa akin, ano lang to siya, simple lang to siya. Pero, ang importante naman guys, is kung paano nating lutuin kung galing talaga sa puso. So, masarap. Diba? So, start na tayo! Ayan. So, ito, ang ginagawa ko guys, yan, mahiwain muna natin yung veins. Ano ba yan? Yan. Yan. Lagay lang natin dyan yung huwag na nang intindihin yung background ko guys kasi alam nyo na this is only temporary. Wala pa tayong magandang kusina. Ang importante malinis. Yan. So ganito lang yung pagkahiwa ko guys. Kasi nga, diba, may own version. Gusto ko lang yung, ano ko guys, yung airplane ko. So, dyan lang kayo guys, ha. Manood kayo sa akin. Especially sa ating mga mami, kailangan nating mag-isip ng paraan kung kailangan maging maabilidad tayo sa lahat ng bagay na gagawa ng gulay. So, ito guys, ano lang to kasi nga, nag-aano kasi kami, nag-only rice. So, kung may mag-order ng inihaw, yan, meron kaming panggulay. And then, only na rin yung, kasi only kami, ano mo talaga, nag-iisip talaga tayo na paano kikita yung negosyo natin para naman, makabawi tayo sa nangyaring pandemic. Yan, daming mga gastusin. Ayan, na-freeze lahat yung mga utang. Ayan, so, ito, ang naisip ko, na nagpa-only rice. Basta mag-order lang ng inihaw na tag 100. Ayan, so, only rice na siya. May juice pa. Tsaka, may gulay na. O, saan ka pa, diba? Punta na kayo dito sa Pines Park Cafe. Ayan, so sa maghiwa guys. So ganyan lang guys. Yung iba kasi diba masyadong mahal yung mga ingredients. So sa akin guys kasi nagtitipid tayo and then para makakita naman tayo malaki yung income natin, kailangan natin i-budget yung lahat ng mga bagay-bagay para hindi tayo ma-shortage. Ayan, shortage. So, ito naman yung patatas. So, yung patatas natin guys. So, kailangan natin maging maano sa trabaho guys. So, wait lang guys ha. Ayan. So, umupo lang ako guys kasi masakit na yung Hindi na ba B1. kumakain, mami? Oo. Ayan. So, ito yung patatas. Hiniwa ko lang siya ng maninipis. Kasi nga may own version, diba? Mahal kasi yung patatas na yun. Magkano nga yung patatas sa Tinday? 63. Oh, 63 yung kilo, guys. So, kunti lang yung ilagay natin. Anong kahit 1, 3, 60. Tapos yung carrots ngayon guys, yung price niya is 80. 80 diba Tinday? Yung patatas, ay carrots. Ayan.
So, medyo mahal. Yung medyo mura lang is yung sayuti kasi nandyan lang sa kapitbahay, kinuha namin. Yeah. Nangunguha na kami dyan sa kapitbahay guys kasi hindi na, naka-ano lang naman. Hindi pa nga ako nakapunta dun guys kung paano ako nanguha ng mga sayote. Diba? Shoutout pala dyan sa mga YTNB Premiers sa Team Istricto. Yan, shoutout sa inyong lahat dyan guys. Thank you for always supporting Bisaya Kuday. So, ganyan lang ako maghiwa guys. Hindi ako masyadong tapos, nila mong manipis kasi para madali siyang maluto. Yan. So, okay na. Dito naman tayo sa, dadako naman tayo sa patatas. Ay, patatas. Carrots pala. Ayan. So, yung ginawa ko sa patatas guys, kailangan ko siyang art. So, yung ginawa ko, ayan. Hinihiwa ko yan dito. Ayan. Tingnan nyo dito guys. Hihiwain ko siya. Ayan. Yun para meron siyang art sa pagkain. Saka huwag masyadong maraming carrots kasi nasa mahal ang carrots niya. Ayan. So, ito guys. Ayan. So, hiwain ko lang siya. Ayan. Ayan. So, ito guys, ang kalabasan nito is para siyang bulaklak. Nipisin mo lang yung pagkahiwa. Ayan. O, diba? Ayan. So, ganyan siya. Parang ano lang siya, toppings mo lang siya sa sapsoy. Okay? So, yan guys. Ito naman tayo sa sayote. So, habang naghihiwa ko guys, nagutom ako, kumain ako ng malagkit. Malagkit sa Bisaya, biko. Nami kayo guys. Hiwa tayo ulit. Yung sayote. Kailangan manipis na yung paghiwa. So, nasa sa inyo na yun guys kung paano nyo i-slice yung sayote. So, sa akin, ganyan yung pagka-slice ko. Medyo manipis. Para madali siyang maluto. Ayan. Ayan. Manipis lang siya. Diba? Manipis lang yan guys.